Hola, hola motoristas! JT here again of Motor. And today is probably our last ride with Nemo, our Duke 390. Ay! So kung papansin nyo, sobrang putik niya, diba? Kasi yung dinaanan natin dun sa Los Baños, sobrang lakas ng ulan. Pagdating dito sa Calamba, medyo mainit. Papalit-palit na tayo ng kapote. Yung pambaba na lang sinuot natin, yung pangtaas tinanggal muna natin, okay? Anyway, so bakit ko nga ba ibebenta si Nemo? Why? Mamaya sagutin natin yan. Before that, biyahe muna tayo. We're going to C5. Meron tayong meeting somewhere in C5. Kaya si Nemo ang gagamitin natin. Okay. So bakit ko nga ba ibebenta si Nemo? Before that, mag-usapan muna. I can't hear you. Okay. So salita ako ng salita on the way to the meeting. Yun pala ay hindi fully nakapasok ang microphone. Congratulations, JT. Sige, ulitin na lang natin lahat. Thank you. Hoy. So bakit nga ba natin ibebenta si Duke? Bago natin sagutin ang malaking tanong na yan, punta muna tayo sa pros and cons na na-observe ko dito. During my 1 year of ownership, 14 to 15,000 kilometers na itakbo ko. So marami na itong narating namin ng Western Visayas, several provinces in the north. Ito rin yung ginamit ko. So ano nga ba mga na-observe ko? Let's start with the pros. First is the power, or basically the torque. For a 400cc, in my honest opinion, matutuwa ka sa power. It's not what I expected. It's a single cylinder engine. And ngayon naintindihan ko na kung bakit ready to race ang tagline nila. It's a very torquey bike. Masarap hagutin, no? Kaya in terms of power, hindi ka mabibitin dito. Mas may confidence kang overtake. Actually, kaya makipagsabahin ito sa mga bigger displacements. Bumiyahe kami with 650cc or even higher displacements. Nakikipagsabayan siya. Take note, pag sinabi natin hindi magpapahuli, hindi ibig sabihin nun ay mananalo, no? Ibig sabihin lang natin, hindi siya talaga sobrang maiiwan. Lumalaban siya, kumbaga palaban siya. I'm talking about 0 to 100 kilometers per hour, okay? Ibang usapan na yung duluhan, or ibang usapan na pag lumampas na ng 110, 120. Yun naman ang limitations nito, yun ang weakness nito. Ang mabilis ang acceleration niya. Siguro one factor na din is the sprocket. Stock sprocket nito mas malaki eh. Pag na-reach na niya yung 100, 110, 120, nagsistruggle na siya doon. Matagal na niyang lampasan. So doon na siya maiiwan ng mga bigger displacements. Nag-shift ako kay Vader, yun yung medyo na-miss ko. Yung batak. Very responsive din yung trato niya. So ganun siya ginawa, no? That's the first one. And then the next one is design. Again, beauty, sabi nga natin, is in the eye of the beholder. Very subjective yan. Depende kasi sa type ng tao or trip ng tao, no? Pero for me, yung design niya, it's very sporty, it's very sharp. It stands out actually. Lalong-lalo yung kulay niya, no? It's orange. Nung una medyo alanganin ako kasi parang never kong naging paborito yung orange. Pero eventually, it grew on me. Nagustuhan ko na rin siya compared sa white. It stands out eh. And yun nga, yung mga curves niya, very sporty. Sabi nga nila Tito Winnie, nung nasa likod nila ako, pag tinignan mo sa side mirror, para daw cobra, para daw ulo ng cobra yung yung harapan ng Duke. Headlight, especially, nagagandahan ako sa kanya. Alright, so overall design, maganda siya. So yun nga lang, medyo maliit lang, smaller than what I prefer. Pero overall, yun nga, overall design, maganda siya. Next, pro, the toys for its price. The features, no, yung technology niya.
This one, the display, malaking bagay yan, colored display, kasi yun lagi mo tinitingnan. It's a very pleasant to look at, malinaw na malinaw kahit kita nyo broad daylight. Automatic din pala siya kapag gabi na nagdidim siya, so para hindi masyado nakakasilaw. It has most of the information that you will need. Syempre may clock, speedometer, tachometer, the gears, trip meters, voltage, temperature, and all. It has ABS, slipper clutch, so you name it. Yung mga basic na safety features din, meron siya for the price. And for the price, it's, I don't know kung nabago na, pero the last time I checked, it's 289,000 pesos. Kaya nga very tempting to sa mga first time mag-upgrade to bigger displacements. Next Pro is it's expressway legal. So actual na displacement niya is 373cc, pero on paper it's 400cc already. And paper ang pinagbabasihan kung pwede ka na sa expressway. So yun ang at that price again, pwede na siya sa expressway, which is an advantage. Although marami pa rin mga motor, no, sa ibang brands, nasa 200 plus range din na expressway legal din. And meron pa nga 2-cylinder pa. KTM is a well-known brand, it's an Austrian brand, European brand, and well-known to, yun nga, lalong-lalo na sa Europe. Well, napababa naman kasi nila yung cost nito dahil nga in-outsource nila to sa India. So this is made in India, hindi sa Austria. Okay, let's move on. Another pro is its size. Dahil it's smaller than the usual big bike, madali siyang isingit, madaling i-park. So kumbaga very compact kasi siyang motor, so mas madali siyang i-manage, in short. So isa yun sa mga, nice, isa yun sa mga advantages nito. Next pro is its weight. Yung weight niya, it's 150 plus kilos lang, no? So considering the displacement, magaan na siya, lalo na compared sa ibang mga motor. Mayroong mga 400cc din, umaabot ng 200 kilograms yung iba. So this is very light compared to them. And lastly, binanggit ko na rin to kanina, but it's the price. Less than 300,000, makakapag-expressway ka na. You have this small, nimble, yet powerful bike. I can't guarantee the price kasi pabago-bago yan. So just check with the dealer. Depende rin kasi yan kung kailan nyo napanood yung video na to. Alright, so those are the pros. Those are the things that I liked about the Duke 390. Now let's go ahead and proceed to the cons. Ano naman yung tingin ko needs improvement or mga hindi ko nagustuhan. Okay, first and foremost, the engine is, although it's powerful, medyo jerky siya. Lalo na on low speeds, pagpihit mo parang tutulak ka biglaan, abrupt, very abrupt yung niya, yung acceleration. And at the same time, pag binitawan mo yung silinyador, bigla rin ang engine brake. So kapag low gear traffic or yun nga, mababa, low speed, napaka jerky niya na nakakapagod. Kasi kailangan clutch ka ng clutch, lalaruin mo yung pasok ng gasolina. Pero advantage yun sa mga agresibo. Kung very aggressive ka na rider, pabor sa'yo yun. Pero sa akin, since we are touring, more of touring kasi tayo, hindi pabor sa akin yun. Okay? Okay, next na needs improvement. Record pa. Next is the heat. So maraming nababasa nyo na siguro yon, marami na nag-feedback noon. Nung una, in denial pa ako. Totoo yun. It's warmer, it's hotter than other bikes of this displacement. Kasi yung mga liter bikes, mga big bikes, normal yan, lalo na pag traffic, mararamdaman mo talaga sa thighs mo yun. Pero at this displacement, it's warmer compared dun sa ibang mga similar displacement. So mainit talaga siya, lalong-lalo na mararamdaman mo yan kapag naka-shorts. Na-try naman namin before, nag-shorts ako, pero short distances lang. Okay lang yun pag mga ganon. Pero kapag babiyahe ka na medyo malayo and nasa traffic area, mapapaso ka talaga. To be frank, kung ang biyahe mo is laging traffic area, I would discourage you getting this. Medyo mahirapan ka. Although makakatulong kung magsuot ka ng pants na medyo makapal. Like for example kami, naka-riding gears kami,
hindi ko masyadong ramdam, lalo na pag long rides. Tolerable siya, no? Don't get me wrong, tolerable siya lalo na pag long rides. Kasi nga takbo ka ng takbo, so okay na okay siya. Sabi ko nga ibiyahe ko siya na malalayo. But if every time na dumadaan kami sa traffic, like for example kanina sa C5 or dati sa EDSA, kahit na-check natin mabuti yung coolant, nasa tamang level siya, tumataas pa rin talaga yung temperature niya, and tumabot sa point na umuusok talaga yung sa may gas tank niya. Hindi naman nag-overheat. Hindi nakapasabihan. Galing Los Baños. Akala ko nung una baka problema sa coolant, baka kailangan ng top up. Pero when I checked it, okay pa yung level ng coolant. So talagang tumataas yung temperature niya. So nangyari sa akin, I had to stop several times sa safe place naman sa EDSA, along EDSA, para patayin lang yung makina. Then after siguro mga 1-2 minutes, on ulit, takbo ulit. Okay naman, bumababa naman siya. Just so you know lang, meron ganung cases. This, by the way, are all based on my experience, okay? Personal experience po to lahat. Hot legs talaga, hot legs nga ang tinatawag. Pag medyo mabilis naman yung takbo nyo, hindi ka lagi nata-traffic, okay siya, very tolerable. In fact, di mo nga mapapansin eh. Okay? Next! Well, it's minor, very minor. Yung, pero it's still there. Yung fan noise. Masyadong maingay yung fan. Pag nasa stoplight kami, nagkakatabi yung mga motor, tapos tahimik, bigla na lang tutunog yung fan nito. Talagang pagtitinginan ka talaga, no? Nakakurious sila kung ano yun. Kung saan ang gagaling yun. Ikaw naman syempre diretso lang tingin dahil medyo nakakahiya ng konti. Anyway, sabi ko nga, it's a small thing pero it's still there, just so you know. Next, cons. Magaan siya on paper, pero because it is top heavy, it is heavier than it seems. Seat height kasi nito medyo mataas siya actually para sa mga Pinoy. I'm 5'6" tall. Medyo tiptoe ako. Na binabaan ko na to. Adjustable naman yung niya, yung suspension niya, harap at likod. Dahil nga medyo mataas siya. Alam mo na, pag top heavy yung mga motor, kapag nagkamali ka na out of balance ka, let's say for example sa traffic or biglang tigil or hindi patag yung daan, tutungtong ka, hindi mo maabot yung lupa or yung ground, at medyo nag-tilt na siya, mahirap na siyang bawiin. Ang tendency, maitutumba mo talaga yung motor kasi nga nasa taas yung bigat niya. Kaya kung maaalala nyo, sina Sowatch, Chillax, ilang beses na lang naitumba yung Duke nila, di ba? Marami naman bike sa top heavy, pero yun yung disadvantage ng ganun. Kaya nung na-experience ko si Vader na low center of gravity, nasa bandang baba yung bigat niya, na-appreciate ko siya kasi mas maganda din. Okay? Next cons is quality on a few parts, no, nung motor. Kasi nga this is outsourced sa India, so I don't know kung yun, but siguro to keep the price low, merong mga particularly yung mga plastic na ginamit. Ito, may dimple agad, natamaan lang siya ng konti ng wrench. And then yung susi natin, dalawang susi, putol pareho yung pinaka hole niya. Yung signal light natin sa likod, naputol din. So nasabitan siya ng konti ng cover sa motor, naputol sila. So ilang beses ko na yan na minahitiband lang natin ng ilang beses. Mabilis silang maputol, in short. So merong mga plastics na sa tingin ko they could have improved the quality of, lalong lalo na yung durability. And also nung sprocket ko dati, nasa 15,000 pa lang kami nun 15,000 na kilometers pa lang, pero ang tutulis na. So I had to replace the assembly. Kasi yung mga nakausap ko feedback, mga umabot ng 20,000, 25,000 or even more bago sila nagpalit ng sprocket, bago na napudpud or tumulis. Ito parang masyadong bata. So that's another experience that I had. Masyadong mabilis yung wear and tear. Siguro factor na din ng dyan, riding style, no? Minsan kasi gusto talaga rin natin humagot. Pero yun, just so you know, no, may mga ganong instances. So last cons, actually minor lang naman, yung turning radius niya. So kung bebuelo ka, pag liliko ka or mag-U-turn ka, malaki yung masasakop mo bago maka-U-turn. Okay, that's it for my last cons. Again guys, I want to remind you, these observations are all based on my personal experience, no? I'm sure maraming matatempt mag-react, lalong-lalo na yung mga owners. Some of them agree, some they disagree. It's okay, it's your opinion. Pero again guys, sabi ko nga,
This is my review based on my experiences, okay? If you notice, marami tayong mga points na hindi na kinover, like mga basic features, mga basic stuff. So you can easily look for those kinds of reviews, kung ano yung mga features nito, ano yung ginagawa ng features na yun and all. Ang ginawa ko lang na review nito is a more extensive type. Ito yung mga mapapansin mo lang or mababanggit mo lang through extended use of it. Okay, conclusion. Para kanino ba tong bike na to? And bakit ko nga ba siya binenta? Update. Dahil inawitan siya ng kapatid ko, hindi ko natuloy na ibenta. It's a very solid bike. It's a very solid option. It's compact, lightweight, powerful, perfect to sa mga weekend getaways nyo, weekend fun rides nyo, aggressive riding, sa mga twisties, magkakape kayo somewhere. This is a great bike. Lalong-lalo na sa presyo niya. And considering, ito, nasa expressway tayo, di ba? But yun nga, syempre it's not perfect. Well, wala namang bike na perfect. And gaya ng mga nabanggit ko kanina, yun yung mga I think needs improvement for this. Again, for this price, for this package, sulit na sulit siya kumbaga. Marami na nga lang, habang tumatagal nga lang, parami na ng parami ang mga options. Marami din mga Chinese brands. So siguro nasa inyo na yun. Do your own research. I suggest mag-test ride kayo. Wag lang kayo magbase sa napanood nyo, wag lang kayo magbase sa specs. Sakyan nyo, paandarin nyo. Yun ang masasuggest ko. Okay? Here are some additional information based on my experience. I got an average of 25 to 27 kilometers per liter on 20% city and 80% mixed highway and provincial road riding. I changed my rear tire at 9,000 kilometers odometer and front at 12,000 kilometers. I had my PMS every 3,000 kilometers and use fully synthetic engine oil with 1550 viscosity. The CASA says you can have 5,000 kilometers interval, but I do it on shorter ones due to the longer than usual rides that I do. It has a tank capacity of 13.5 liters. The longest I got was 240 kilometers on a single full tank with blinking indicator. It could probably run a few more kilometers with it. So that's my brutally honest review. Now, bakit ko nga siya ibebenta? As much as I want to collect bikes, no, lalong-lalo na from the NMAX to this, to Vader, gusto ko yun. Syempre, sino bang ayaw nun? Sa ngayon, wala pa tayong time para mag-alaga ng several bikes. I mean, yes, I respect those who collect bikes and then may maintain nyo pa rin. Good for you. It's your hobby. Pero maliliit pa yung mga chikiting ko, and sa mga may pamilya na sa inyo, alam nyo na very time consuming ang mga chikiting. Secondly is, yun nga, kung di ko rin naman siya nagagamit, nakatambak lang sa bahay, sayang din yung funds, diba? Di rin naman tayo ganun ka well off para hayaan lang na nandyan, mangolekta lang. Puro Mindanao tayo, yung remaining provinces natin. Karamihan Mindanao. Mas preferred ko ang upright riding position, and yung suspension niya, since it's a dual sport bike, mas preferred ko si Vader. After several thousands of kilometers of riding both, mas gusto ko yun. Mas relax ako doon, mas chill. Mas relax ako doon, mas chill. Hindi masyadong, although hindi naman sumasakit katawan ko dito, pero mas relaxed yung katawan ko doon. So that's it. That's for my long-term review or observation of this Duke 390. Hoy, madilim na yung pupuntahan natin uuulanin tayo. Anyway, watch out for future videos. We'll try to get more bikes para i-test ride. Hopefully makakuha tayo, makasecure tayo para mas marami akong ma-share sa inyo information about those bikes. So don't forget to subscribe for the future videos and future reviews of motorcycles. Okay? So once again, this is JT of Motor. Adios, motoristas! Ayan na mga sports bike. Ito na yung mga guguhit. Guguhitan na tayo na.